Yan, ikat na po natin. So, ito na po yung laman niya. See? Yan mga katips, after 55 days is pwede na po natin ma-harvest yung ating first dragon fruit this year 2022. Ayan. So, yan, ikat na po natin. Yun. So, ito na po yung ating first dragon fruit. Yan, napaka marmol. Hindi guys, napaka sinaw kung tawagin sa Visayas. Tingnan nyo yan. So ganyan po talaga yung sign pag ready to harvest na, kasi mawawala po yung kulay dito. Ito. Kasi dito sa banda meron kasi siyang kulay na green or color green. So pag ganito na is pwede na po talaga, no? So I think ito ay 1/4 ata. Oo, 1/4 or malapit sa 1/2 siguro. Kasi ang bigat. Ayan, so slice na natin. Kuha muna tayo ng kutsilyo, yung panghiwa. Yan, so ito na. So pwede nyo siya balatan guys, kagaya nito. Pwede din siyang ibalat ganito, ganyan. Pwede nyo ganyanin. Pwede nyo siyang ganyanin. See? So, gusto ko ipakita sa inyo kung paano. Yan. So, slice natin. So, ito na po yung laman niya. See? So, yan po yung variety namin. Tatlo po kasi ka-variety yung dragon fruit. Meron siyang yellow yung balat, tapos yung laman is white. Ito din, yung kanyang balat is kulay pink, tapos yung laman niya is purple, no? So meron ding isang variety, last one is kulay pink yung balat pero white yung nasa loob. So ito yung sa amin is matamis po talaga to. Kasi yung yellow is matamis din pero kakaiba yung lasa niya, parang ma-addict ka sa lasa niya. Yan, so slice natin.
natin. Yan na po ang ating first dragon fruit. Tikman natin guys. Pakita ko sa inyo yung sarap ng dragon fruit. Yan. Pwede nyo kasing ganyan no? Pakita ko sa inyo ha. Yan. Ganito. Para kang ganyan. See? Para siyang saging. Balatan mo ng saging. Ganyan mo. Yan o. See? Tara, tikman natin. Yan. Ang sarap guys. So first time ko nakatikim this year. Itong first dragon fruit na harvest natin this year 2022. Ang sarap talaga. Kakaiba. Ang tamis niya talaga guys. Walang katulad. The best. So yan. So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always and God bless po. Thank you. Don't forget to subscribe and share po sa ating video. Thank you. Bye bye.